19 minuto makalipas ho ang alas 6 ng umaga mga kaaksyon. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo dito ho sa atin pong palatuntunan. Balitang Bayan numero 1 Thursday edition. Ako pa rin po ang inyong lingkod, Aksyon Jeric Pasiliao. At sa Master Control nariyan pa rin si Aksyon Conrad Alvarez. At sa pagkakataong ito mga kaaksyon, papasukin din natin ang bit-bit na balita ni Aksyon Freddy Fajardo mula sa labas ng himpilan. Yes, Aksyon Freddy, good morning. Please come in. Maaksyong umagat, malamig na umaga, Aksyon Jeric. Unang araw din ng simbang gabi dito sa San Carlos City, naging mapayapa ayon sa PNP. Dumagsama ng maraming mga churchgoers sa St. Dominic Church dito sa syudad. Nakaramihan ng mga teenagers o mga kabataan, ngunit nasunod naman ang mga physical distancing. May itinalagang mga pulis sa loob at labas ng simbahan, maging sa paligid ng plaza, si OIC Chief of Police Lieutenant Colonel Luis Ventura, na ito'y may hawak na mga yantok stick para matiyak ang physical distancing. Walang holding hands tayong nakita kanina sa gilid ng simbahan, maging sa paligid ng plaza. At ito namang kaya sa kabuuan ay napakatahimik ang unang simbang gabi na pagkatapos ng misa ng alas 5 kanina, mahabang pila naman ang iyong makikita sa mga bakery dito sumalapit sa simbahan para bumili ng pandesal itong mga nagsimba. Samantala, sa bayan ng Santa Barbara, arestado sa pagtutulak ng illegal na droga ang isang 36 anyos na construction workers na ito ay nasa listahan ng Street Level Individual o SLI ng PNP Santa Barbara. Sa ulat ni OIC Chief of Police Major Rizalino Suarez, 1:45 ng madaling araw, ay nagsagawa ng bypass operation ng kanyang mga tol sa Drug Enforcement Unit sa Barangay Banawang, Santa Barbara matapos makipag-coordinate sa PDEA Region 1. Nagresulta ng pagka-aresto kay Leo Alvarez Carrion, 36 anyos, na ito ay SLI at residente ng Barangay Banawang. Isang heat seal transparent plastic sachet ang nabili ng isa sa mga drug enforcement team na nagkunyaring buyer kapalit ng 500 pesos na mark money at nang magkapalitan ng pera at droga agad itong inaresto. Nakuha pa sa pag-iingat o nabawi sa pag-iingat ng suspect itong mark money at nakuhanan pa ng 2 heat seal transparent plastic sachet na naglalaman ng shabu na tumitimbang ito ng 0.80 grams na may estimated value na 554. Ang nakumpiska kabuuan dito sa suspect ay may timbang na 1.35 grams at ito ay may estimated actual value na 9,180 pesos. Ang suspect ngayon ay nasa likod ng Rias na bakal ng Santa Barbara PNP at ito'y naharap sa kaso ng paglabag sa Republic Act 9165, Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Mula sa gitna ng Aksyon Freddy Fajardo, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Aksyon Radio, live report. Maraming salamat sa balitang yan, Aksyon na Freddy Fajardo. Ayan. Ayan ha mga kaaksyon, sa pagsisimula nga ho ng simbang gabi, nako talagang ganyan ho talaga yung sitwasyon, di ba? Medyo yung mga kabataan parang wala na lang, di ba? Parang ang tawag doon ulit, Aksyon Conrad? Doon sa misa di ba na yung oo, di ba? Hindi naman sila nakikinig ng misa. Nandun lang sila sa paligid ng mga simbahan, di ba? Nagkwekwentuhan, nag-uumpukan, di ba? Pero dahil nga diyan mga kaaksyon na inalerto ng PNP, ito naman pong inalerto nito pong si PNP Chief General Jonardo Carlos. Eto pong mga pulis na ikalat daw sila sa mga lugar, lalong-lalo na sa mga simbahan at sa mga mall mga kaaksyon upang matiyak na masusunod ito pong mga ipinapatupad na mga alituntunin hinggil ho dito sa mga pag-iingat para makaiwas dito ho sa banta ng COVID-19 mga kaaksyon.
'Diba? Dahil bagamat nasa 70% kung hindi tayo nagkakamali, 'di ba, yung pinapayagan na pwedeng makapasok sa loob ng simbahan. 'Di ba? Kung kaya't doon ho sa mga upuan sa loob ng simbahan, may physical distancing, 'di ba, mga ka-aksyon? Pero ang tanong diyan ngayon, doon sa labas ng simbahan, 'di ba? Doon sa premises ng simbahan, doon sa labas, 'di ba? Na susunod ba yung physical distancing, 'di ba? Pero sa atin pong obserbasyon sa mga simbahan na atin pong nadaanan kanina nung tayo ho ay papasok, ay medyo wala, 'di ba? Talagang kumpulan ho ang mga tao, mga ka-aksyon. At kinakailangan pa rin ho natin na iba yung pag-iingat, mga ka-aksyon, dahil 'di ba, kahapon ay kinumpirma ho ng DOH na nakapasok na dito ho sa atin pong bansang Pilipinas eto pong Omicron variant ng COVID-19. 'Di ba? Ayon ho sa report ng DOH kahapon, 2 na mga kaso ito pong naitala, no? 2 biyahero ho ito, mga ka-aksyon, no, na magkasunod na dumating dito ho sa atin pong bansang Pilipinas recently lamang, mga ka-aksyon. 'Di ba? Ayon ho sa report ho ng DOH ay natukoy ito pong 2 Omicron cases mula sa 48 samples na isinailalim sa genome sequencing ng University of the Philippines Philippine Genome Center nito pong December 14, mga ka-aksyon. Ayon ho sa report, isa dito, mga ka-aksyon, ay isang returning overseas Filipino worker na lumapag sa Pilipinas noong December 1 mula naman ho sa Japan, sakay ng Philippine Airlines flight number PR0427. Nakolekta ang kanyang sample noong December 5 at lumabas ang positibong resulta nitong December 7, mga ka-aksyon. Nabatid din na meron ho itong nakakaranas ho siya, no, ng sintomas ng COVID-19 tulad nga ho ng lagnat at ubo, no, nang dumating siya dito ho sa Pilipinas. Ngunit sa ngayon ay asymptomatic na, mga ka-aksyon, at kasalukuyang isinasailalim sa isang isolation, no? Ibig sabihin na siya ho ay naka-quarantine sa kasalukuyan, mga ka-aksyon. Yung isa naman ho na kaso, no? Yung una ay isang OFW o returning OFW from Japan, no? Dumating siya nung December 1, pero ito naman pong isang kaso, mga ka-aksyon, kasi nga dalawa. Ito ho ay isang Nigerian national na dumating naman ho sa bansa noon pong November 30 mula ho sa Nigeria, sakay ng Oman Air Flight WY843. Nakolekta ang kanyang sample noong December 6 at lumabas na ang positibong resulta noon pong December 7, mga ka-aksyon. At sa ngayon, mga ka-aksyon, ay nasa isolation na facility na rin. Ito pong nabanggit ho na pasyente at isa rin pong asymptomatic sa kasalukuyan, mga ka-aksyon. At hinggil ho dyan, sinabi ho ng DOH, no, na talagang puspusan ito pong kanilang ginagawang pagtukoy o pag-identify, mga ka-aksyon, doon ho sa mga individual na mga nakasalamuhan nila, particularly, mga ka-aksyon, ito pong mga ito pong mga close contacts ho nila doon ho sa eroplano na kanila pong sinakyan, mga ka-aksyon, 'di ba? At kasabay na rin ho dyan, ito pong pagberipika ng test results ng health status ng mga pasahero ng naturang flights, mga ka-aksyon, na nabanggit ho natin kanina. Diba? Kung ito, sabi ho ng DOH, mga ka-aksyon, baka kung sakasakali man na may nakikinig sa atin na nakasabayan, no, kasi nabanggit ho natin kanina yung flight, mga ka-aksyon, no, yung eroplanong sinakyan, banggitin ho natin, baka may mga nakikinig na nakasabay, mga ka-aksyon, dito kung sakasakali. Yung isa, yung returning OFW, ang kanyang sinakyan ay Philippine Airlines flight number PR0427. Yung isa naman ho na Nigerian national, mga ka-aksyon, ng kanyang sinakyan ay Oman Air Flight W843, mga ka-aksyon. Ayon ho sa DOH,
no, kung kayo man, no, ay nakasabay mga ka-aksyon dito ho sa dalawang flights ho na ito mga ka-aksyon, ay maaari ho nga makipag-ugnayan sa DOH COVID-19 hotlines. 'Di ba? Sa numerong 89426843 or 1555 mga ka-aksyon, o mag-report mga ka-aksyon, no, sa inyo pong mga respective, no, na mga local government units para i-report naman ang kalagayan mga ka-aksyon, no? At bukod ho sa dalawang Omicron variant cases ay natukoy rin ng DOH ang 33 mga ka-aksyon na bagong kaso naman ng Delta variant. Kabilang daw dito ang 14 na returning OFWs at 19 local cases. Nagresulta ito sa pag-akyat sa kabuuang kaso ng Delta variant sa bansa na 7,919 mga ka-aksyon. Ayan ha, ito na yung kinatatakutan mga ka-aksyon na Omicron variant, no, na nakapasok na nga ho dito ho sa atin pong bansa. Kaya yun pa rin, yung pinakamabisang pag-iingat pa rin ay yung pagpapabakuna mga ka-aksyon. 'Di ba? At medyo nakakapangamba, 'di ba mga ka-aksyon, medyo nakakaalarma ito pong pagpasok ng Omicron variant mga ka-aksyon. Dahil kahit sabihin natin na sa panahon ho natin ngayon ay medyo nagiging mabuti yung sitwasyon natin hinggil ho sa mga naitatalang COVID-19 cases araw-araw, pero ang problema naman ho mga ka-aksyon, dahil nga ho sa pagluwag ng atin pong restrictions, possibly mga ka-aksyon, di ba? Possibly mga ka-aksyon na baka after holiday season magbiglang bumulusok pataas na naman eto pong kaso ng atin pong COVID-19 dito ho sa atin pong bansang Pilipinas mga ka-aksyon. Diba? Dahil batay ho sa pag-aaral, no, ng mga eksperto, ito pong Omicron variant, bagamat wala pang matibay na ebidensya kung ito ay nagdudulot ng severe condition, kung ikaw man ay tamaan ng Omicron variant mga ka-aksyon, hindi pa natitiyak kung ito ba ay mas nakamamatay o mas nakapagbibigay ng medyo malalang sitwasyon. Wala pang concrete evidence diyan. Pero ang malinaw mga ka-aksyon sa obserbasyon o sa pag-aaral mga ka-aksyon ng atin pong mga eksperto, ito po ay mas nakakahawa, 'di ba, dito ho sa Delta variant mga ka-aksyon. 'Di ba? Ano ba yung sinasabi ng mga health expert dati dito ho sa Delta variant, 'di ba? Yung Delta variant sinasabi nila na 8 times nakakahawa compared doon sa original variant ng COVID-19 mga ka-aksyon. O, 'di ba? Pero itong Omicron variant mas nakakahawa as compared dito ho mga ka-aksyon sa Delta variant. At ayon nga ho sa pagsusuri, 'di ba? 16 times mga ka-aksyon, 'di ba, na nakakahawa ito pong Omicron variant. 'Di ba? So doble, 'di ba, yung kanyang transmissibility mga ka-aksyon kung ikukumpara natin doon sa Delta variant mga ka-aksyon. 'Di ba? Kaya mag-ingat-ingat ho tayo mga ka-aksyon, 'di ba? Kung yan pa rin, bukod sa pagpapabakuna mga ka-aksyon, kinakailangan pa rin ho nating sumunod dito ho sa mga alituntunin na ipinatutupad mga ka-aksyon. 'Di ba? Dahil dahil ayon ho sa mga ka-aksyon, ayon ho sa Malacanang mga ka-aksyon, dahil inanunsyo kahapon ng Malacanang na mananatili pa rin sa alert level 2 mga ka-aksyon ang buong Pilipinas hanggang December 1. Ito ho ay ayon kay Presidential Spokesperson Cabinet at Secretary Carlo Nograles na inaprubahan umano ng Interagency Task Force for Emerging Infectious Diseases ang pagpapatuloy ng Alert Level 2 mula ngayon, December 16, hanggang sa katapusan ng taon. Samantala, ang Community Quarantine System na naunang ipinatupad bago ang Alert Level System ay tuluyan ng pinawalang bisa. Sinabi ni Nograles na ipatutupad ng IATF ang guidelines sa pagpapatupad ng alert level system sa buong bansa. Matatandaan na inamyandahan ng IATF ang batayan ng alert level sa bansa na ibabase sa COVID-19 case classification at COVID-19 utilization rate.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
10 minuto bago naman sumapit ang alas 7 ho ng umaga mga kaaksyon. Nagpapatuloy pa rin ho tayo dito ho sa atin pong programang Aksyon Radyo Balitang Bayan numero 1 Thursday edition. Ako pa rin po ang inyong lingkod, Aksyon Jeric Pasiliao. At sa Master Control nariyan pa rin si Aksyon Conrad Alvarez. At sa pagkakataong ito mga kaaksyon, papasukin natin ang bit-bit na balita ni Aksyon Freddy Fajardo. Yes, Aksyon Freddy, please come back. Magsong umaga muli, Aksyon Jeric, 4 na sugarol arestado sa bayan ng Sison. Sa ulat ni Police Major Maria Teresa Miemba ng Chief of Police ng nasabing bayan, alas 10:37 ng gabi sa Barangay Pinmilapil, Sison. Dito na aresto ng kanyang mga tauhan ang sila Arsenio Ordonio, 43 anyos, driver, Alberto Biterina, 54, magsasaka, Ramiel Lopez, 49 anyos, magsasaka, at si Larry Lagmay, 51 anyos, construction workers. Kapwa residente ito ng Pinmilapil sa bayan ng Sison. Naaktuhan itong mga akusado na naglalaro ng pusoy at nasamsam ang isang set ng baraha at 850 pesos na taya. At itong mga ito ay dinala sa impilan ng pulisya at naharap sa kaso ng paglabag sa PD 1602 o illegal gambling. Mula sa gitna ng aksyon Freddy Fajardo, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Aksyon Radio Live Report. Maraming salamat sa balitang yan, Aksyon Freddy Fajardo. At sa atin pong pagpapatuloy mga kaaksyon ay pinatitiyak ko nito pong siya Pangulong Rodrigo Duterte dito ho sa COMELEC na nasusunod ito pong mga COVID-19 health protocols, no? Hinggil ho naman dito sa mga pagtitipon na isinasagawa ng mga kandidato mga kaaksyon. 'Di ba? At dapat daw na maglabas no ng konkretong panuntunan ito pong COMELEC mga kaaksyon hinggil ho dito sa pagsunod ng social distancing sa mga campaign events mga kaaksyon. 'Di ba? Dahil kung mapapansin ho natin, maoobserbahan ho natin mga kaaksyon, kaliwat kanan itong mga kaaksyon, ito pong gatherings, 'di ba? Ito pong mga pagtitipon ng mga taga-suporta no ng ilang mga kandidato mga kaaksyon, 'di ba? Yung iba talagang nagsasagawa ho sila ng mga caravan, yung iba gumagawa ng mga consultative meetings no sa iba't ibang mga stakeholders mga kaaksyon. Inilalatag ho nila yung kanila pong mga plataforma, 'di ba? Pero madalas mga kaaksyon no ay nadi-disregard mga kaaksyon ito pong mga minimum public health standards, 'di ba, na isasakripisyo ito pong social distancing. Although sabihin natin na karamihan ay nakasuot ho ng face mask, pero kapag nagkaroon naman ho ng malakihang pagtitipon, nagkaroon ho ng congestion ang mga tao, wala ding silbi ang face mask ho mga kaaksyon. 'Di ba? At yan nga, 'di ba? Hindi maiiwasan na baka yan pa rin yan ho ang maging sanhi no ng paglaganap o muling pagtaas no ng kaso ng COVID-19 dito ho sa atin pong bansang Pilipinas mga kaaksyon. At hinggil sa balitang yan mga kaaksyon maglalabas no ng memorandum ito naman pong Department of Interior and Local Government o ng DILG tungkol ho dito mga kaaksyon sa pre-election activities. Ayon ho yan dito kay spokesperson Undersecretary Jonathan Malaya ng DILG mga kaaksyon. Diba? At ayon ho sa DILG, sila ho ay nagbabala no dito ho sa mga organizer na mananagot sila kung magsasagawa man ng mga gathering na walang kaukulang permit galing sa local government units mga kaaksyon. Ayan ho mga kaaksyon alam ho ninyo kasi 'di ba, naobserbahan natin na maraming mga kandidato, 'di ba? Ito pong talagang lantaran no na lumalabag mga kaaksyon dito ho sa doon ho sa tinatawag na Omnibus Election Code mga kaaksyon. 'Di ba? Pero laging iginigiit naman ho ng COMELEC mga kaaksyon, natali ang kanilang mga kamay. 'Di ba? Walang ngipin
no? Para ho dito sa mga kandidatong lumalabag mga ka-action. Kung kaya't ganyan, 'di ba? Mapapansin mo paglabas mo kung saan mo man ibaling yung iyong paningin, makakakita ka ng mga tarpaulin, 'di ba? Maya't maya may mga nagkakaroon ng mga gatherings mga ka-action, nagsasagawa ho ng caravan, 'di ba? Pero alam ho ninyo may mga naririnig tayo mga ka-action, 'di ba? Na itong mga nagsasagawa ng caravan mga ka-action mga hakot mga ka-action, 'di ba? Nagpupunta-punta po sila sa iba't ibang mga lugar para doon na magpakita ng suporta mga ka-action, Yung iba sinasabi may mga nag-aabot daw pang gasolina, ewan natin kung totoo mga ka-action, 'di ba? Ito, 'di ba? Yan technically mga ka-action, makukonsider ho natin yan na premature campaigning, 'di ba? Pero alam ho ba ninyo na ito pong yung pangangampanya, no, yung official, no, na campaign dates mga ka-action, magsisimula ho yan sa February 8 hanggang May 7 sa susunod na taon para naman ho sa national positions, no, particularly yung positions for president, vice president, senator and party list mga ka-action. Habang yung mga nasa local positions naman ay magsisimula yan March 5 hanggang May 7 ho mga ka-action. Yan ho yung mga tatakbo sa pagka congressman mga ka-action, no, para sa House of Representatives, governor, mayor, vice mayor, and even ito po nga mga councilors ho natin mga ka-action. Diba? Pero nako, laging ginigiit ng COMELEC na tali yung kanilang mga kamay, wala silang magagawa diyan. Pero dapat siguro panahon na, 'di ba, para i-review ho natin ito po nga mga umiiral, no, na mga panuntunan ho natin hinggil ho dito sa pangangampanya. 'Di ba, mga ka-action, lalong-lalo na ho ngayon na meron hong banta ho ng COVID-19, lalong-lalo na ito pong Omicron variant mga ka-action. Baka pagsapit ho ng eleksyon o pagkatapos ng eleksyon mga ka-action ay biglang bumulusok pataas ito pong kaso ng atin pong COVID-19, wag naman ho sana mga ka-action. 6:58 ang atin pong oras. Nako, medyo wala na ho tayong sapat na oras mga ka-action. Eto, basa-basa na lang po muna tayo ng atin pong mga text messages mga ka-action galing kay Texter 0026. Good AM, pakilugayo kami dyan Ambonao, Cruz, Lalood, Saray, Senior Citizen, Yakaparak, Mami Deliaya. Good morning ho sa inyo dyan ho sa Maya Ambonao, sa may bayan ho ng Kalasyaw. Alright, galing kay Texter 7080, good morning. Saragtolaso basketball, mandatory na po, hindi pa. Pinapayagan na, no, yung mga ganyang mga activities, pero dapat kinakailangan pa rin no, na masunod ho natin ito pong mga minimum health public standards, no, para matiyak na hindi magkakaroon ho ng hawaan ng COVID-19. Galing kay Texter 5835, good morning. Lulugayan ko may midwife magagana tan makulikuli at serbisyo, Madam Jobel Cansino, tan Ani Caranto Soriano. Wait lang, medyo naputol yung kanyang message. Jobel Cansino, tan Ani Caranto Soriano, Gloria Macalanda, tan Saray Kaiba Mia BHW officials, siya makulikuli dyan, Barangay Kakaritan, San Carlos City, headed by President Ronald Tamundong, tan si Kapitan na Gloria Canila. Ang sayo ng lugay, Madam Virginia Cansino M. Cruz. Hashtag sama-sama tayo Pilipino. Ay, kay Uncle Bert din pala, nakikinig sa atin dyan din sa may San Carlos City. Hello, good morning ho sa inyo. At galing kay Texter 1303, good AM po. Medyo may kaagaw ho ang signal ng station nyo. Opo, at patuloy ho na ina-address ho yan ng atin pong technical department. At asahan nyo yung pagbuti niyan sa mga susunod, no, na mga araw mga ka-action. Dahil patuloy ho yan na inaayos mga ka-action para tuloy-tuloy ang malakas, no, na atin pong signal dito ho sa Aksyon Radyo Pangasinan. Good morning kay Ma'am Precious Gem, kay Ma'am Delia Cabais, na mga nakikinig o nanonood sa ating Facebook Live. Gayon din kay Sir Salva Marcansino, Ma'am Rosario Montemayor Pasyon, Sir Ben Gab Jovellanos at kay Sir Zaldi Bruan. Good morning ho sa inyong lahat.
Gayon din, maaksyong umaga kay Michelle Salon Lamzon, maaksyong umaga kay Ma'am Nati Abalos at kay Ma'am Delia Cabais. In punto, alas 7 ang ating oras mga kaaksyon. Medyo wala na ho tayong sapat na oras. Panahon na ho ng atin pong pamamaalam dito ho sa atin pong palatuntunan. Antabayanan ho ninyo sa ilang saglit susunod. Aksyon Radyo Balita. Makakasama ho natin dyan si Aksyon na Hikam de Sena Pasyon mga kaaksyon. Alright mga kaaksyon, maraming salamat sa inyo pong panunood at pakikinig. Nakasama ho natin sa atin pong Master Control, nariyan si Aksyon Conrad Alvarez. Sa ngalan din ng atin pong mga kasamahang Aksyon Radio Reporters na naghatid ng kanila pong mga balita. Sa ngalan ng aming Station Manager, Aksyon Violi Valdez Ferrer. Ako naman ang inyong nakapiling, Aksyon Jeric Pasiliao. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino. Inyong napakinggan ang palatut